21,000 per book read. Work from home, eBook Narrator. Hi guys! Today, may ibabahagi kaming isang bagong online job opportunity na pwede mong gawin sa bahay na talaga namang kikita ka ng malaki. Ang gagawin mo lamang dito ay magbabasa ka o nag-narrate ng isang libro. May nakapagsabi na ba sa iyo na maganda ang boses mo? Whether you've had a professional speaking training or not, you can make money online by doing voiceovers. Isa ito sa pinaka-legit na work from home jobs na ang puhunan lamang ay isang clear and pleasant sounding voice. Ang trabahong ito ay ang pagiging isang eBook narrator. Kaya naman, siguraduhin mapanood nyo ang video na ito hanggang sa dulo upang makuha natin ang lahat ng impormasyon tungkol sa kung ano ba ang ginagawa ng isang eBook narrator. Ano yung mga requirements o skills na kailangan? Paano mag-apply? O ano yung process ng pagiging isang eBook narrator? At of course, magkano ba yung rate o sweldo na matatanggap natin sa isang buwan bilang isang eBook narrator? Kung ikaw ay mahilig magbasa, magsalita, o kahit mag-read out loud ay pwedeng-pwede sa iyo ang trabahong ito. Sa pagbabasa lamang o sa pag-narrate ay may kikitain ka na. Sino ba naman ang ayaw nun, di ba? So basically, ang ginagawa ng isang eBook narrator ay magbabasa lamang ng isang libro in a way na mas maiintindihan o mas mafe-feel ng mga tao ang story ng libro. Ang website nila ay wehearfm.com. Itong si We Hear ay isang audiobook platform na bago pa lamang sa online market kung kaya't marami pa talaga ang bakanting trabaho dito. Specifically, narrator jobs. Marami na silang mga libro at marami din dito ay mga fictional books, fantasy, mystery, romance, horror, at marami pang ibang libro. Napakasimple lang ng gagawin natin dito guys. Gaya ng sinabi namin kanina, all you have to do is read the book at babayaran ka na nila. That's it. Yan ang trabaho ng isang eBook narrator. Punta naman tayo sa kung ano ba ang mga gamit, mga equipment o requirements na dapat meron tayo upang maging isang eBook narrator. Kagaya pa rin ng mga ibang videos natin, dahil nga ito ay isang online job ay kailangan talaga natin ng internet connection. Dito kasi sa We Hear FM ay kailangan natin mag-download ng mga materials at syempre para na rin sa mga upload natin ng ating mga recordings. Pwede itong gawin kahit sa ating mga mobile phone lamang, basta't maganda ang quality ng pagka-record mo sa iyong pagbabasa. Pero syempre, mas maganda pa rin kapag meron tayong laptop o desktop para mas madali din ang pag-edit natin sa ating mga na-record. Kung mayroon ka namang software din sa iyong mobile phone na pwedeng pang-edit o mga software na maganda ang kuha ng boses, ay pwedeng-pwede na rin yon. Depende na lang sa diskarte mo, basta quality lang talaga ang boses. Upang mas maging maganda rin pakinggan ang iyong boses, ay kailangan mo ng isang quality microphone. Dahil syempre, ayaw din naman natin na mag-submit ng isang recording sa We Hear na hindi magandang pakinggan. Kapag kasi maganda yung nagawa natin at nagustuhan nila, ay bibigyan din nila tayo ng paulit-ulit na mga projects. Ito lang naman ang kailangan for requirement. At para naman sa skills na hinahanap nila, ay dapat meron tayong clear na voice. Hindi rin naman kasi pwedeng passion lang natin ang pagbabasa o nag-narrate. Kailangan din natin ng isang maganda at clear na boses. Hindi pwede yung putol-putol ang pagbabasa natin o kaya naman ay hindi masyadong klaro yung mga words na sinasabi natin. Kailangan bawat isang word ay masasabi natin ng tama at mayroon tayong neutral English accent. Pero sa tingin namin ay hindi naman problema ang neutral English accent dahil tayo mga Pinoy ay magaling naman talagang magsalita ng English. Ito pa ang isa sa pinakamahalaga. Dapat nating ma-meet ang mga deadlines. Ang maganda dito sa We Hear ay hindi sila naghahanap ng experience. Kumbaga, kahit sinong gustong mag-apply ay pwedeng-pwede talaga. And lastly pala, ay kailangan natin ng bank account. Siyempre, upang makuha natin ang sweldo natin galing sa We Hear, dahil through bank account lang talaga ang mga transactions nila, most especially pagdating sa salary. So punta na tayo sa We Hear to apply. O paano ba mag-apply? Unang-una natin gagawin ay magsisend tayo ng isang demo o recording at isend rin natin ang ating mga curriculum vitae sa kanila. Ang demo po na ipapasa natin sa We Hear ang isang short sample ng ating recording na nagbabasa tayo ng libro. Kahit anong libro basta English at isend sa voices@wehearfm.com. Kasama sa ating sample recording ay ang ating resume. Ilagay din natin sa subject ang eBook Narrator. Pagkatapos natin itong masend ay magre-reply si We Hear ng isang interest form. I-fill up lamang natin ito at pagkatapos ay pwede na tayong pumili ng libro. Depende sa gusto nating libro. Pwedeng romance, horror, fiction, fantasy, at marami pang iba. After nyo namang makapili ng libro ay dito na ang audition. Sa audition naman ay pakikinggan lang nila ang boses mo. Tinitignan nila kung tama ba ang voice timbre mo, yung pitch ng boses mo kung bagay ba sa librong napili mo. Kaya naman, ang pagpili ng libro ay isang mahalagang bagay din na parang isang song choice sa isang singing competition.
Kapag nagustuhan ni We Here ang audition mo, ay pupunta ka na sa contract signing. Dito na nila ibibigay ang iyong time schedule, mga deadline kung kailan ipasa ang isang ebook, at lahat ng mga kailangan pang malaman ninyong dalawa ni We Here ay kasama na sa contract. Dito na rin kayo mag-uusap sa kung magkano ba ang rate bilang isang ebook narrator. Pagkatapos mo namang pirmahan ang kontrata at maayos na ang lahat, ay magsisend ka kaagad sa kanila ng 15-minute sample ng isang finished audio. Dito rin nila titignan kung marunong ka bang mag-edit ng audio at kung malinis ba ang pagkakagawa mo o nasa timing ba ang boses mo. At syempre, kung malinaw ba ang pagkakabigkas mo sa bawat salita. Ang 15-minute sample na ito ay isa sa mga pinaka-importanting process dahil dito pa lang ay makikita mo na at makikita rin nila kung ano ang mga dapat i-improve sa boses mo o sa pagka-edit mo. Kasi syempre, kapag gumawa ka na ng isang buong libro at hindi nila yun nagustuhan o hindi maganda ang pagkakagawa mo, ay ayaw din naman nating ulitin ang paggawa nito na talaga namang aabot din ng siyam-siyam. So itong proseso na ito ay mahalaga upang makita na kaagad ang mga tama at mali mong nagawa sa pagbabasa o paggawa mo sa iyong recording. Kapag natapos na kayong mag-usap kung ano yung mga tama at mali at mga bagay na dapat i-improve, kagaya na lang ng kung paano siya dapat i-deliver, then proceed ka na sa pagtatapos ng pag-narrate ng buong ebook. Kasama na rito ang pag-edit at lahat-lahat na. Saka ipapasa mo na ito ulit sa We Here upang ma-review nila at pagkatapos nila itong ma-review, siguro mga ilang araw din nila ito matatapos, ay babayaran ka na nila for the whole work na ginawa mo. Punta na tayo ngayon sa salary, ebook o payment portion. Ang maganda kasi dito sa We Here ay si narrator ang nagbibigay ng rate. Depende sa kung ano sa tingin mo ang nararapat sa ginawa mong trabaho. Pero syempre, kapag bago ka pa lang o wala ka namang experience sa pag-narrate, ay wag din naman tayong mag-demand ng mataas na rate. Yung tama lang kasi bago pa lang din naman. Pero kapag sabihin natin na ikaw ay isang experienced voice actor o marami ka ng experience pagdating sa trabahong ito, ay pwedeng-pwede ka rin namang mag-demand ng mataas na rate. So We Here ay bibigyan kanila ng 25% advanced payment para sa ginawa mong ebook. Ito ay para hindi ka ma-worry na baka hindi ka nila bayaran. Pero so far ay wala pa namang nangyari na ganito. Si We Here kasi ay very honest pagdating sa payment. Kung magkano man yung napag-usapan ninyo para sa isang project ay babayaran na nila in advance ang 25% kahit hindi mo pa natapos ang ebook. So ang payment naman nila ay through bank transfer. Kung kaya't mahalaga talaga na meron kayong bank account. At yung full payment naman ng sweldo mo ay ibibigay nila right after natapos mo na ang ebook at natapos na din nila itong i-review. For example, natapos mo ang ebook project in 3.5 hours at ang charge mo ay $120 per finished hour. Ang mangyayari dito ay 3.5 hours time, $120 ay meron kang $420 for just one book. Ang laki, di ba? Magkano yun sa peso? So try natin kung sakaling 50 ang dollars ngayon. 420 times 50 ay meron kang 21,000 pesos sa isang libro lang. Tapos ang ginawa mo lang naman ay nagbasa ka lamang ng isang magandang libro at pa-edit-edit lang ng konti. Walang kahirap-hirap, di ba? Kaya naman, isa talaga ito guys sa mga opportunities ngayon na hindi natin dapat sayangin. Kung alam mo namang kaya mo o maganda naman ang boses mo, ay try mo nang mag-apply. Baka naman, isa ka sa mga maswerteng matatanggap nila bilang isang ebook narrator. At ang huli nga pala, ano ba ang mga dapat nating i-expect bilang isang ebook narrator? So si We Here, they expect the narrator to edit, proof, and master their own audio files. Pero huwag kayong mag-alala dahil sa biri nila ay mag-a-assist din naman sila sa inyo along the way sa inyong journey bilang isang ebook narrator. Kagaya ng sabi namin kanina, responsibilidad ninyo ang pag-edit, pag-trim, pag-compile ng lahat ng audio recordings at maging ang lahat upang makumpleto ang ebook na gagawin ninyo. Pero syempre, kapag nahirapan tayo lalo na kapag wala talaga tayong experience, ay willing din naman sila mag-assist sa iyo. The raters are expected to produce 1 to 2 books ranging from 60,000 to 120,000 words per month on average, with a minimum of 1.5 hours of finished audio per week. Kaya naman, kapag na-hire nila kayo ay kailangan din ninyong maging productive kasi naman trabaho din ito at nagbibigay din naman sila ng mataas na sweldo. Hindi pwedeng walang nagbabasa lamang tayo kung kailan natin gusto o magtatrabaho lamang tayo kung kailan natin gusto, kundi ituring talaga natin itong isang legit na trabaho na pwede nating pagkakakitaan online. At ibabalik namin ulit, kung interesado kayong mag-apply, just send your demo and curriculum vitae sa voices@wehere.com and follow the process na ibinahagi namin sa inyo. This is an opportunity sa lahat ng gustong magtrabaho bilang isang ebook narrator at pwedeng-pwede ito kahit nasaan ka man sa mundo. Kung gusto nyo pa ng iba't ibang mga legit side hustles na pwedeng-pwede nyong pagkakitaan online, maging full-time man o part-time, ay bumisita lamang po sa aming channel
dahil marami din kaming ginawang videos upang matulungan kayo na makahanap ng magandang trabaho online kahit nasa bahay ka lamang. Sana po ay natulungan namin kayo upang makahanap ng trabaho at maging stable na, lalo na sa panahon natin ngayon na kailangan talagang magka-extra income. For more related videos, please check out our description and click on the link below. See you next time.